lakad din. Sakit ako agad eh. Teka, JC. Chicken pogs. 5 piso. Ito. Apat. Isang dolphin. Isang Tsaka po ribito. Pisco choco. Pabay kayo hindi. Kumain ako sa scanner. Ayan. Saka sa swimming yan eh. Pabiling. Wala kang teacher eh. Aga-aga. Magpakita ka sa magnanakaw ka pa. Black. Wala kay scramble. Ano dyan? Ito. Scramble. Timpla pa lang. Ayaw makita sa camera eh. Ha? Mahal ba ang talent pinyo? Tayo. Ay, nakaraan. Kaya daw na plano. Di ba nagpapakabuno ka? Diyan po. Ito. Dalawa. Tapos, to join. Ay. Tama. Ano yan? Siomay po. Siomay. Dito mo. Siomay pa? Tapos kumain na. Hi ka sa vlog. Sa'yo. Ano nga po, dalawang podio bar. Tapos yung Skyflex na po. Yung kulay blue. Ay, tapos may ganito ko. Kapag nyo yan eh. Isang. Ito po, yung Skyflex. Condensada. Ano ba yung kapante mo? Ito sa 816. Tango mo talaga. Ito yung kasama si Lola doon. Nakapagla. Ayan guys, dahil kulang pa yung mga napamili ko sa Pure Gold, ayan, nagpabili pa ako sa Selena, yung anak ko na yung bumili. Ang aga niyang pumunta ng bayan, ng Selena. Ayan, mga chicheria pa rin, tapos mga mani. Tapos ito naman is mga powder at shampoo. Tapos dito is kalamansi. Ayan. Kasi wala na akong pansit canton. Tapos kunting kape, dahil ubos na agad yung kape ko, Great Taste White. Ayan, mga shampoo to. Bali, ang dala niyang pera is 1,800. May tira pa siyang 120. Ayan. Bali, ang napamili lang niya is 1,650. Ayan. Mga powder. Ito, lahat to shampoo. Tapos yan lang, kunting Ariel lang. Kaya pala matamis eh. Kailangan ko kasi ng mga tao.